Sige, magbingay tanga ro da. Kapunay mo ito, nagbasi lagaro din, makibingay ka pa eh. Kit naging ti gasolina. Problema pa iti gasolina. Kung din pampandaran sumakay ka, antas agtig durun-duron. Ha? Huwag katulay. Ikaw, ganda nga sumurang abuto guys. Atang, unsay. Baka nibilang nga ito yan. Hindi isi to. Nih, awalan bagas nan. Uh-oh. Ay. Yun. Taputo di tumbler. Naya mata po. Masabi lang. Tao, makabagis man. Yung magtambay to, nagparehar. Kinamayan na to ya. Nadupay nating da. Ito tiri pag nanti danumdan eh. Sana Hindi masagit yung parehanan. Siguro, pag inuman man natin, narami dito. Huh? Mabartik ka, diretso turugin. Presko pa eh. Simpot na talaga adyang Andresa eh. At dyan lagaro din ng tedpay. Nakuha natin ba? Bag! Ngalalaman na tapagay mo, nang matantalon mo Inugkit-kita mo kanya kon. Inted na Andres, gamin tinulungak suna. Okay. Intid ni Andres at ang itsuram. Baka ino naman nga nagapit aja may bagay, hindi ka naman nagpakadatan. Uri damagam kay Andres, inted na ataw eh. Uri marigli ka ta lang, diyak kaya mga titakaw. Weh. Madingag taktakaw. Ay ito pa inalami nga alami si din, nalay o pati chinelas na, insurot ko pa eh. Apay, madigbaling nagbaliwan baak. Di ba, binagbaganda kami din nagbaliw kaman. So, ajay, nublabang kami tipatasan. Unoy, numablaban ka patasay. Ngim, agdadawat ka malata. Kaya may mga jag dawat na kay sa jagtakaw. Tsaka yung pakata-kataw, legal ay ito. Okay. Winlatan, madigamit maibusan ti isungbat. Ano yung nga data? Kibilog ko tadati may pabagas ko, tada isang ko. Si kagamin, di ka pagpabulot ti bagas. Alangan may nga ipabulot ko, di kakaiso ng isang ko, di sa amitawang kaninan. Tulungan na lang ay binagatayan. Padalis na di motor mo, gamin. Nalulok magtidalig na kay. Sige, ngim magbingay tanga ro da. Kapunay mo ito, nagbasi lagaro din, makibingay ka pa eh.
kit nagina ti gasolina. Problema mo pa iti gasolina. Kung din pampandaran sumakay ka, tas agtig durun-duron. Ayun niya, mabaling kaya man dyan. Dahil mo lagay ang panunod mo. Kit damat tao rin kaskasanaw. Muna nga ron nga pagbigayan tata, kaya nagbasit sa amit na eh. Ang kamadanagan, adupay di jay. Nakababad lang danom. Baka mapirdi lang, sayang. Apay, adutin na dipis di pagay na. Pang kagudwa silong lang ajay. Ang gawin pag nanajiriper, so nga agapasan na. Apay, RJ pa yung suna. Boy, narje pailaan. Agapasan na, pakan na lang kanu bibi na. Dawatan talangan na Sige, intan bilagata, tanong na ibilagtan, tagto pa yung mga ala. Siguro, agawan ta. Bigat tulatan ang sublana ko niya. Apay, nung bigat nga eh. Tatamit lang Ayun niya, baka agapasan sa balay. Oo, yung kisayang nga dyan, baka maperde. Tagar din. Tulungan na umat nagdagsain. Kaya magtagsin Medyo ko ate doon sa maalat ate Tata na. Ay. Ayos. Gatal mo ti pagbagi ko. Dahan-dahan lang mga maragrag. Ay. Ay. Gatuloy. Kau, gak ada sumurang abuto guys. Ay, narugi mati tambang dari kon. Oh, sabitan. Ay. Sinagatan. Ay. Oy, tao. Yaman ni mabon ang biyong. Ay, Thank you, Lord.